Magandang umaga mga bata! Isang pinagpalang araw! Sa panibagong araw na ito, marami tayong matutuklasan at matututunan. Excited na ba kayo? O handa na ba kayo para sa ating bagong aralin? Kung ako, handang-handa na! Halina kayo at simulan na natin. Ngayong pangwalo at pansyam na linggo sa pang-apat na markahan, ating kikilalanin ang mga signal words o salitang tulad ng take away o alisin o itago o ibawas, less o bawasan, and are left o natira o ilan na nga ba ang naiwan o natira kapag tinanggal na ang mga bagay mula sa kabuuan nito na nagpapahiwatig ng subtraction o pagbabawas ng bilang. Sa linggong ito, magbabawas din tayo ng mga bilang at bagay mula sa daming isa hanggang sampo gamit ang mga konkretong bagay. Sabayan ninyo akong matutunan ang pagbabawas o subtraction. Sa subtraction o pagbabawas, gumagamit ng minus sign na nangangahulugang tanggalin, bawasan o alisin upang sa gayon ay malaman kung ilan na lang ang matitira. Ating alamin ang pagbabawas. Halika, samahan mo akong magbilang. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong pugita. Bawasan natin ng isa. Isa ang ibabawas. Ngayon bilangin ang natira. Isa, dalawa. Dalawa ang natirang pugita. Kapag ang tatlo ay binawasan ng isa, ang sagot ay dalawa. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walong paging. Bawasan ng isa, dalawa, tatlo, apat. Apat ang ibabawas na paging. Bilangin ang natira. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat ang natirang paging. Kapag ang walo ay binawasan ng apat, ang matitira ay apat. Apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. Bawasan natin ng tatlo. Lagyan ng guwit isa, dalawa, tatlo. Ngayon bilangin ang natira. Isa. Isa ang natirang isda. Kapag ang apat ay binawasan ng tatlo, ang matitira ay isa. Lima. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang seahorse. Bawasan ng dalawa. Lagyan ng guwit. Isa, dalawa. Ilan kayang natira? Isa, dalawa, tatlo. Tatlo ang natirang seahorse. Kapag ang lima ay binawasan ng dalawa, ang matitira ay tatlo. Ngayon, alamin naman natin ang nawawalang bilang upang mabuo ang subtraction sentence. Kapag ang nawawalang bilang ay nasa unahan, bilangin lamang kung ilan lahat ng pusit. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walo ang lahat ng pusit. Ang nawawalang bilang ay walo. Kapag ang walo ay binawasan ng lima, ang sagot ay tatlo. Atin muling alamin ang nawawalang bilang upang mabuo ang subtraction sentence. Kapag ang nawawalang bilang ay nasa gitna, bilangin lamang kung ilan ang ibabawas. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong alimango ang ibabawas. Kapag ang lima ay babawasan ng tatlo, ang matitira ay dalawa. Ngayon naman, sasagutan lamang natin ang mga sumusunod na gawain. Pagmasdan ng mabuti ang mga larawan. Sasagutan nyo lamang ang simpleng suliranin sa pagbabawas. Ituturo lamang ang tamang sagot na makikita sa inyong kanan. Makikita natin sa larawan na may tatlong rocking horse. Ngayon, babawasan natin o tatanggalin ang dalawang rocking horse. Ilan kaya ang natira? Bilangin nga. Ituro mo naman ngayon ang tamang sagot sa kanan. Magaling isa nga. Makikita naman natin ngayon sa larawan na mayroong apat na bola ng soccer. Tatanggalin natin o babawasan ng isa. Ilan kaya ang natira? Bilangin mo nga. Ituro mo nga ang tamang sagot. Tama, tatlo nga. Muli, makikita natin na mayroon tayong apat na laso. Ngayon, tatanggalin natin o babawasan din natin ng apat. Ilan pa kaya ang natira? Bilangin mo nga. Ituro mo naman ngayon ang tamang sagot sa kanan. Magaling. Zero nga o walang natira. Sa larawan ay mayroon tayong limang bisikleta. Tatanggalin o babawasan natin ng dalawa. Ilan pa kaya ang natira? Bilangin mo nga. Ituro mo naman ang tamang sagot sa kanan. Tama, tatlo nga. Ilan kaya ang trumpo sa larawan? Bilangin mo nga. Magaling, lima nga. Ngayon, yung limang trumpo babawasan natin o tatanggalan ng tatlo. Ilan na lang kaya ang natira? Bilangin mo nga. Ngayon naman, ituro mo ang tamang sagot sa kanan. Mahusay, dalawa ang natira. Ilan naman ang laruang tren sa larawan? Bilangin mo nga. Tama. Walo nga. Ngayon naman, bawasan natin ng anim na tren ang walo kanina na binilang natin. Ilan na lang kaya ang natira? Bilangin mo nga. Ituro mo nga ang tamang sagot. Magaling! Dalawa na lang ang natira. Makikita natin sa larawan na mayroong sampung lobo. Bawasan natin o tanggalin ang tatlong lobo. Ilan na lang kaya ang natira? Bilangin mo nga. Ngayon, ituro mo naman ang tamang sagot sa kanan. Mahusay, pito na lang ang natira. Bilangin mo nga kung ilan ang mga laruang bangka. Magaling, siyam nga. Bawasan natin ng apat na bangka. Ilan na lang kaya ang natira? Bilangin mo nga. Ngayon, ituro mo naman ang tamang sagot sa kanan. Tama, lima nga. Sa larawan ay mayroon tayong sampung laruang van. Ngayon, tatanggalin natin o babawasan natin ng dalawa. Ilan na lang kaya ang natira? Bilangin mo nga. Ngayon, ituro mo naman ang tamang sagot sa kanan. Magaling. Walo nga. Ilan kaya ang hot air balloon sa larawan? Bilangin mo nga. Tama, 8 nga. Ngayon, babawasan natin ng lima ang hot air balloon. Ilan na lang kaya ang natira? Bilangin mo nga. Ngayon, iturong mo naman ang tamang sagot sa kanan. Tama, 3 nga ang natira. Sa gawain ito naman, sasagutan lamang natin ang simpleng suliranin sa pagbabawas. Ituturo nyo lamang ang tamang sagot na makikita sa ating kanan. 5 minus 3 equals o 5 bawasan ng 3. Ilan na lang kaya ang natira? Ituro mo nga ang tamang sagot sa kanan. Magaling dalawa nga. 4 minus 1 equals apat. Bawasan natin ng isa. Ilan na lang kaya ang natira? Bilangin mo nga. Ngayon naman, ituro mo ang tamang sagot sa kanan. Tama, tatlo nga. 3 minus 3 equals tatlo. Bawasan natin ng tatlo. Ilan kaya ang sagot? Bilangin nga sa iyong mga kamay. Ngayon naman, ituro mo ang tamang sagot sa kanan. Magaling. Zero nga o wala nang natira. 2 minus 1 equals dalawa. Bawasan natin ng isa. Ilan kaya ang tamang sagot? Bilangin nga sa iyong mga daliri. Ngayon naman, ituro mo ang tamang sagot sa kanan. Magaling. Isa nga ang natira. 6 minus 4 equals anim, bawasan natin ng apat. Ilan na lang kaya ang natira? Bilangin nga sa iyong mga kamay at daliri. Ngayon, ituro mo ang tamang sagot sa kanan. Tama, dalawa nga. 7 minus 3 equals Pito, bawasan natin ng tatlo. Ilan na lang kaya ang natira? Bilangin nga. Ngayon naman, ituro mo ang tamang sagot sa kanan. Mahusay, apat ngang ang natira. 8 minus 4 equals 8. Bawasan natin ng apat ilan na lang kaya ang natira? Bilangin nga. Ngayon naman, ituro mo ang tamang sagot sa kanan. Tama, apat nga ang natira. 9 minus 2 equals Siyam, bawasan natin ng dalawa. Ilan na lang kaya ang natira? Bilangin nga. Ngayon naman, ituro mo ang tamang sagot sa kanan. Mahusay, pito nga ang natira. 9 minus 4 equals, siyam, bawasan natin ng apat. Ilan na lang kaya ang natira? Ituro mo nga ang tamang sagot sa kanan. Tama, limang ang natira. 10 minus 5 equals sampo. Bawasan natin ng lima. Ilan na lang kaya ang natira? Bilangin nga sa iyong mga kamay at daliri. Ngayon naman, ituro mo ang tamang sagot sa kanan. Tama, lima nga ang natira. Sagutan ang simpleng suliranin sa pagbabawas. Isulat ang sagot sa loob ng kahon. Sagutan ang simpleng suliranin sa pagbabawas. Isulat ang sagot sa loob ng kahon. Sa inyong kwaderno, sagutan ang simpleng suliranin sa pagbabawas. Isulat ang sagot sa loob ng kahon. Making learning in writing, reading, and mathematics through the easiest way for children. To know more about the other learning videos and for more updates, pindutin lamang natin ang subscribe.